I am ready to go. Mm. In Congress by Tuesday. Mm -hmm. Kung matutuloy ito and is a site a contempt, so be it. Oh, okay. Pero hindi ko tinatanggap na po nitong si Ka kung sakaling i-cite siya no? contempt. No, iko-contempt siya sa ano sa sa susunod na pagtini- Hayon, on, kumusta po kayo lahat dyan, mga kababayan? Welcome back sa PH Napakarami po natin pag-uusapan dito sa video na to. Una na dyan mga kababayan, itong napakabulok na communication, itong DND, Office of the President, Tata Armed Forces of the Philippines. Ang gulo po mga kababayan. Tapos pag-uusapan na rin po natin yung uh, pag-epal na rin po nitong si Migsubiri, kaugnay dyan sa issue ng SMNI. At itong uh, banat nitong si Ka Eric dito sa ating mga mahuhusay na congressman na nagsagawa ng hearing kaugnay sa pagtatanong nitong si Ka Eric kung magkano nga ba ang travel expenses nitong si uh, Speaker Martin Romualdez. Yun po ang mga pag-uusapan natin dito sa video na to Gusto mo muna, gusto po muna natin magpasalamat sa mga OFW na talaga namang sinusuportahan yung ating mga ginagawang content dito sa Uh, YouTube at sa FB, maraming maraming salamat po no? Hayon na nga no mga kababayan Napakabulok po talaga na nangyayari ngayong communication between DND Office of the President at itong uh, Armed Forces of the Philippines Noong pong merong nangyaring insidente dyan sa MSU, Marawi ay Mindanao State University eh ura-urada po naglabas ng statement uh, itong ating Pangulo na kung saan di umano sinasabi niya eh foreign terrorist daw ang may kagagawan nung pagsabog. Ngayon, kalaunan, naglabas po ng statement itong uh, Armed Forces of the Philippines na kung saan sinasabi, eh local terrorist group po ang uh, may kasalanan no may sala kaugnay doon sa nangyaring bombing na yon. Ngayon po mga kababayan, ano po bang nangyayari dito sa pamahalang ito? Napakasimple lang naman po, mag-usap-usap muna po kayo bago po kayo maglabas ng inyong statement. Dahil hindi po nakakabuti to para sa ating mga kababayan. Nagdudulot po ito ng kalituhan. Ah, ano po ano po ba talaga uh, ah, noong una sinabi nyo ah, foreign terrorist group ang merong ah, kasalanan. Kalauna nagsalita itong AFP sinasabi local naman. Bakit po binabawi yung foreign? Bakit? Para hindi maalarma yung ating mga kababayan Kaya binibigay na lang dito sa i i Sinisisi na lang dito sa mga local terrorist group itong issue na to Kahit ano pa po yan, local o foreign Malaking problema po yan para sa ating uh, bansa no? Kasi saan na pupunta Ito, babalik na naman po tayo dito sa ano na to Dito sa Dito sa ano na to Ayan Ayan Ayan, dito muna po tayo. Saan po na pupunta itong itong intelligence fund ng ating uh, President, Office of the President na 2.31 billion. Saan po napupunta pupunta yung budget na yan? Ah, ngayon po, ngayong uh, 2024, ganun din po ang uh, intelligence fund ng Office of the President, 3.31 billion. Ang confidential fund po, eh 2. 25 billion naman po. Parehas lang ng ta taon ito. So po mga kababayan, ang tinatanong uh, uh, ng ating mga kababayan, saan po napupunta itong mga pondo na to? Ha? Saan po napupunta ang mga pondo na to? Meron pong ganyang kalaking uh, uh, nakalaan para sa intelligence at confidential. Bakit po tayo nalulusutan na mga ganyang klasing uh, mga ganyang klasing uh, uh, kaganapan sa ating bansa. Mapa foreign 'yan, mapa local, wala po, wala pong ano 'yan, wala pong issue kasi yung foreign ang laking kapintasan nun sa ating ano, sa ating uh, uh, sa administration na to. Ay, matakan yon ang laki-laki ng confidential intelligence na, napapalusutan tayo ng ganun nalulusutan tayo ng mga foreigners nakakapasok sila nakakapagasik sila ng lagim dito sa ating bansa Diba nakakal napakalaki pong dagok noon sa administrasyon na to. Kaya po siguro binawi nila na local terrorist group na lang. Kaso ang pangit po no, napakapangit ng communication nitong uh, nitong uh, Malacañang, itong DND at ang AFP. Ano pong sabi nitong mga Ano pong sabi nila Sir Mark Anthony Lopez at nitong si Sir Jason sa, sa mga nangyayaring ito? Sa mga nangyayaring ito sa ating bansa. Ang sabi po nitong si Sir Jason siya, ang galing-galing talaga ni PBBM na alam, alam na alam niya kagad na dayuhan ang nasa likod ng pagsabog sa MSU Marawi. Yun nga po mga kababayan eh. Pag, pag ganyan pa lang, pag, pag putok pa lang, kaagad naglabas ng statement. Akala mo nahuhuli. Makipag-coordinate ka muna. Dapat sabihin mo, under investigation pa. I-inform namin ng public pagka nakakuha kami ng mga talagang uh, uh, tama at accurate na informasyon kaugnay dito sa uh, insidente na to. Kaso, ang problema po, akala mo nahuhuli sa pag-announce. Bakit nyo kailangang sabihin na foreign? Uh, dayuhan nyo uh, uh, nasa likod ng pagsabog. Diba? Nagkakaroon po ito ng kalituhan sa ating mga kababayan. Tapos, kalaunan, magsasalita naman po itong AFP. Ha? Ang AFP po, Naku saan, sinasabi, 12 hours ago, while we are sleeping, our beloved armed forces of the Philippines have released a statement pointing at the local terrorist group as the culprit behind the Marawi bomb. Anong, pa ang pangit po ng, ang bulok po ng comms nyo. Ayusin nyo po yung communication nyo dyan. No? Bago po kayo mag-release ng uh, informasyon impormasyon no, kung ano mang ikakaalarma. Kasi po ito, eh, hindi naman masyadong ikakaalarma ng ating mga kababayan. What if, ano to, talagang uh, ito, national issue na nga yan eh. Ha? What if, uh, ibang issue to na pwedeng uh, mag-cause ng panic sa ating mga kababayan. Magsasabi yung Pangulo na ganito, 12, 8 hours ago, maglalabas ng official statement ang armed forces o kung ano mga ahensya ng pamahalaan yan, magdudulot po ito ng kalituhan sa ating mga kababayan. Mag-usap-usap muna kayo. Wala naman pong nagaano sa inyo eh. Wala namang uh, sumasakal sa inyo para sabihin kagad ka kung ano yung mga nalalaman nyo sa mga pangyayari na yan. Wala namang problema. Makakapaghintay po ang publiko. Pero maglabas po kayo ng uh, official na kayong tatlo, DND. Uh, Department of National Defense Office of the President at itong uh, Armed Forces of the Philippines. Isa lang po yung, yung isa lang po ang inyong ano sinasabi. Hindi po yung iba yung kay ginamit ngang word ni Gibo kahapon might be, ha, foreigner. Ngayon pero yung ating pangulo ano nakaagad uh, Foreign. Tapos after eight hours naglabas po itong Armed Forces. Ano klaseng kalokohan yan? Ayusin po natin dahil ano po yan eh kung ang issue na to eh, nag mag pwedeng mag-cause ng panic sa ordinaryong Pilipino, actually pwede mag-cause ng panic kung foreign national yon Imagine, foreign national, nakapasok sa atin tapos nakapagpasabog uh, sa isang, uh, sa Mindanao State University pa. Imagine. Oh, yung pong nga uh, marawi na yan, eh hindi pa po nakapagpahinga yan. Nung panahon ni Tatay Digong, dyan din po nangyari yung marawi siege. No, dapat 'yan binubuhos yung uh, intelligence. Intelligence intelligence pa nitong si President Bongbong Marcos para maiwasan yung mga ganyang klasing kaganapan sa ating basa. Ah, iyon po proposal ha? linawin natin propose po 'yan. Yung 2024 baka sabihin it, uh, sinasabi ko na 2.31 billion yung ano niya. Baka putulin sa TikTok. Propose. Linawin po natin propose. Ha? Yan po ang proposed budget sa 2024 ng Office of the Vice President sa Confidential Intelligence Fund. Okay? Malinaw po. Pero noong, ngayong 2023, ang budget po ng Office of the President, eh, 2.331 billion ang intelligence. Sana punta yung intelligence, pero parang wala tayong intel dito sa nangyari na to. ba diba? Yan din po ang katanungan natin kahapon. parang ano at, ano tayo na, ano blindsided tayo dito sa nangyari na to kasi kakapasyal natin ganun po ba yon yan po ba ang napala natin sa kaka foreign trips natin nagtatanong lang po tayo dito sana wag masamain no uh, so far itong si president Bongbong Marcos naman ano naman siya very hindi siya ano hindi siya hindi niya pinapatulan yung mga ano sinasagot niya lang ika nga. Sana po sa mga susunod na panahon gayun rin lamang na ganyang kalaki ang intelligence at confidential ng ating uh, pangulo. Eh maiwas Imagine 'yung Office of the President, 'yan po ang uh, Office of the Vice President. rinirequest request lang po 500 million tapos sa Department of Education 150 million. Pero ang pinapangako at linalatag niya dyan sa mga pondo na 'yan ay eh, napakaganda at nakikita natin sa ating mga kabataan. Tapos 'yun pa ang inintriga. 'Di ba po? Napaka napakababoy. Nakakadiri kayo dyan. Talagang uh, for the sake of your own interest, talagang wawa sa akin nyo, yung isang politiko. No? Kahit na alam nyo, yung ginagawa niya ay makakabuti sa, mga, sa ating mga kabataan. Wala kayong pakialam. Ayun mga kababayan, dumako naman po tayo dito kay uh, Senator Migsubiri No? Uh, sa tingin po natin, eh, talagang 80, hindi eh, na po 80% to, baka 90% na, na talagang tagilid ang prangkisan itong uh, uh SMNI. No, ang sabi po nito ng ating uh, Senate President, Subiri urge Senate continue probe of SMA. Ano? Na, na, napanood niyo po ba yung video ni Ka, ni Ka Yung uh, tinatalakay nila dito, napanood niyo po ba? O baka nasaktan din po kayo doon sa banat ni President uh, Rodrigo Duterte. Liquidation by certification tama din po ba kayo doon sa banat ni President Rodrigo Duterte niya, eh? uh, Senate President? Ha? Huh? Kaya talagang uh, tinutulak niyo yung uh, ano na yan, uh, pag-iimbestiga sa SMNI. Ano po ba ang masama sa pagtatanong? Napanood niyo ito itatanong natin. Napanood niyo po ba yung pagtatanong na ginawa nitong si Ka Eric? Ha? Huh? Kung 1.8 billion nga po ba ang uh, ang uh, budget nitong si speaker? Pagtatanong po eh. Ano po bang signal na sinisend nitong uh, ginagawa nyo na to sa SMNI? Sa mga uh, ibang uh, network mainstream media, sa mga ordina yung nga mainstream media, yung mga maliliit na ra radyo, dyaryo, o yung mga maliliit na vlogger kaya kagaya namin dito sa PHP. Ano pong signal ang sinisend ng investigasyon na to sa SMNI? na hindi na kami pwedeng magtanong dahil pagka nagkamali kami ng pagtatanong at na nakanti namin yung uh, mataas na posisyon o mataas na opisyal sa uh, mahalan, eh maaari kang paimbestigahan dahil sa pagtatanong mo? Sino po ba ang boss ng mga politiko na to? Kanino po ba ang galing uh, yung uh, pinapasweldo sa mga tao na to? Kanino po? So yung taong bayan magtatanong kung yan nga po ba, 1.8 billion po ba ang gastos nitong si Speaker? Magagalit po kayo? Ha, yan po oh, dito po sa kabilang ano, kabilang uh, picture, yan po ang pagkikita nung kinikita nitong si Migsubiri, itong si Pastor Apollo Kibuloy. Kaya eh, okay lang eh, minsan huwag ka na makipagkaibigan kung kaibigan mo rin lang naman itong mga politiko na to. Kaibigan mo ngayon, bukas kaaway mo na. Sa bagay, yun nga ang sinabi nitong si Vice President Sara Duterte, no? Sa politika, walang uh, walang uh, uh, totoong kaibigan at uh, walang totoong kaaway. Maya-maya kaibigan mo, maya-maya kaaway mo. Ganon po ang nangyayari. Ngay ganon po ang nangyayari ngayong mga panahon na to. Kaya nakakalungkot lang isipin, itong mismong ating Senate President Subiri urge House to continue probe of SMNI. Hindi po na talagang uh, pagpatuloy lamang at para siguro, ano bang gustong mangyari? Bakit kita uh, para makahanap ng dahilan para matanggal ang prangkisa ng SMNI? Ay, ganun po ba yun? Nagtatanong tayo, ha? Ah, Nagkahanap po ba tayo? Nag, uh, Ini-establish po ba natin na ang SMNI, eh, dapat matanggal ang prangkisa? Ganun po ba? Kaya, kaya kailangan ipagpatuloy yung ano na yan, yung Wala naman masama. So, uh, an ano, yung privilege lang naman yung ano na yan, eh, yung uh, prangkisa. Kayo, kayo pa rin ang merong last say kung inyong tatanggalin o papanataliin yung prangkisa uh, uh, ng SMNI. No? Ano pa rin? Congress pa rin. Ano yan? Privilege yan. Kung tatanggalin nila, karapat ba nasa sa kanila yun? Kung papanataliin nila, nasa kaso ang taong bayan ay nanunood. Ang taong bayan ay nakikinig. Nakikita po ang lahat ng mga pangyayari na to At pagdating uh, ng takdang panahon, eh lahat po ng ginagawa nyo na yan, eh sisingilin sa inyo ng sambayan ng Pilipino. Yan po ang ating nakikita dito. Panuuri naman po natin ang mga punto de vista nitong si Ka Eric, bago natin ipagpatuloy yung hearing, uh, bago natin i-continue yung probe o pesyaminay o uh, uh, Senate President, pakinggan nyo muna po, sana sa susunod na hearing, eh mabigyan -ma nyo po ng uh, advice ha? Uh, yung mga kasama nyo sa uh, ano, Uh, o kaya kung meron po kayong kakilala dyan sa house, eh kausapin niyo po yung mga nagkakandak ng hearing dito sa SMNI. Eh, pakinggan po natin to si Kair, eh, ka It's a very intimidating statement sa pagtingin ko. Mm. Mm, yes. Coming from members of Congress na may resource persons mm. kayo that you want to have a clarity of discussion on public interest issue na gusto niyong maliwanagan, pero okay. pinapamukha at pinaparamdam niyo sa inyong mga resource persons that we have power over you. Korek. Na para bagang hindi kayo Ganun pwedeng tanungin o sagutin nang hindi naaayon sa gusto niyong marinig. Korek. Yun pong naramdaman ko kahapon. Number one, May, ganun, ganun na ganun po ang nangyari sa totoo lang. Dapat yung mga tanong nila, yung question mo, dapat tutumbukin nila yung narrative na gusto, gusto nilang marating doon sa kanilang katanungan. Dahil pagkaliliko ka, doon siya gusto nilang narating na marating. Ay eh, naku po, masosopla ka. Ang hirap pa dito, pag nagkamali ka na sagot pwede ka makontemp. <laughs> Balikan niyo po, nakasaad sa mga batas natin, lalo na sa saligang batas. We are entitled, si Ma'am Lorena Taco, or, or anybody appearing in any investigation sa Senate or sa lower house, we need to be assisted by counsel for okay. proper legal advice so that our rights will be properly discussed to us in an answer, in a an forum. So totoo lang mga kababayan, pagdating sa standard, eh nakikita natin talagang gold standard sa pag iimbestiga ang Senado eh. Kasi napanood po natin yung mga hearing nila. Talagang pagkawala kang uh, resource person ka, inimbitahan ka dyan, lalo na kung posible na meron kang kinalaman dun sa kanilang uh, pinag-uusapan, hindi ka nila pa sasagutin pagkawala kang abogado, meron kang recto counsel ka nga. Meron kang ano bibig kung wala kang abogado o oh, bibigyan ka namin dito sa Senado meron kami dito oh, binibigyan po sila ang pinagtataka nga po natin kaya ta talagang uh, nagtatanong tayo kung meron ba karapatan para sa abogado itong si Kairik ang naggalit tao hindi po natapos yung hearing na kinandak mong nagdaang uh, araw eh hindi po sila binigyan ng abogado at yun po ang napuna ng ating mga kababayan no oh. nan don kami kasi pwedeng ang aming mga isinagot doon ay mawalang bisa dahil we were not advised and guided by competent oh, legal counsel okay. in legal parlance according to lawyers na nakausap ko, mga classmates mm. ko nung college. Ah, ganun po pala yun. Pagka hindi ka, uh, wala kang uh, tamang gabay ng isang uh, uh, abogado pagka nagsalita ka dyan, kung ano man yung sinabi mo, pwedeng mapawalang visa, o, Paano yun? Pagka sinabi nilang under oath ka tapos, Uh, nasa record na ng uh, uh, Senado lahat ng pinagsasabi mo alin po ba yung mas matimbang sa dalawa yung pagkawala mo ng abogado o yung uh, lahat ng sinabi mo under oath tapos nasa ano ka na, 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 naka uh nasa record na lahat ng pinagsasabi mo so we wish to call on the committee at uh, mm. committee's attention mm. committee chairman congressman uh, Tambunting sir Tambunting ang kongreso ang least that we expect na mawawala po ang garantiya at respeto sa aming mga karapatan na nakasaad sa ating saligang batas. But it happened yesterday. If telling this to the public today will cause me to be cited in contempt for disrespect or whatever na sensitivities nila na, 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 na aming nasaling dito, I am ready to go mm. in Congress by Tuesday. Mm. Kung matutuloy ito. And is a ako for contempt, so be it. Oh, okay. Pero hindi ko... Tinatanggap na po nitong si K.R. kung sakaling isite siya for contempt. No? Iko-contempt siya sa, ano, sa, sa susunod na pagdinig. Ito po aayaan namin dito na makikita ng taong bayan na bubusalan ang mga karapatan sa malayang pamamahayag at malayang pagsasalita. Because your right will no longer become your right if you fail to exercise and stand for it even if it will cost your life or your liberty or your safety. Kapag hindi ka na nagsalita at nanindigan sa iyong mga karapatan, mawawala po ito. Nasasaktan po kami mga kababayan sapagkat nilabag ang aming mga karapatan sa konstitusyon ng mga mambabatas sa loob ng kapulungan ng kongreso na siyang dapat gumawa ng mga batas at magpapasiguro na pinoprotektahan at ginagarantiyahan ang mga karapatan ng mga tao kahit hindi tumutugma sa kanilang kagustuhan ang aming mga pananaw at ang aming mga pagpapahayag hindi po automatic na mawawala ang aming mga karapatan oh. nako ano to? Mabigat-bigat po to. Panigurado yung statement na yun nitong si ka kaya eh, hindi magugustuhan nitong mga congressman na to. Kaya parang nakakaamoy po tayo ng contempt sa bukas ha. Bukas po gaganapin yung susunod na hearing eh. No? Uh, hindi po natin alam kung meron pa susunod pagkatapos nun. Eh tignan po natin. Pero kung iko-contempt na itong si ka Eric, eh, malamang sa malamang <laughs> wala na po siguro. No? Wala na po siguro. At kung uh, mapag na nila mag- mag-anuan sila na tatanggalin na yung prangkisa ng SMN. Paano po ba yung proseso niyan? Pagkatapos po ba niyan sa House, uh, pag-uusapan din po ba sa Senado kung tatanggalin niyang, yung, yung prangkisa ng SMN? Huh? comment nga po sa baba no? Uh, para mapag-usapan natin yan sa comment section. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo lahat. Uh, mahalin natin ang Pilipinas. To God be the glory. Hasta la vista, baby. Maraming salamat po.